So ito yung terminal niya, terminal block. Mapansin niyo may capacitor dito yan. So isang unit ang kukunin natin. So para matanggal natin yan, kailangan din natin ng bolt o yabe. Papakita ko sa inyo yung papalitan natin ng pan motor. So cold room chiller 1 na ito. Ating ilaw. Madilim din, palitan din natin ang ilaw ito. Mapansin nyo, ayan. Yung isa mapagal ang andar. Then ito matulit. Pero nagpa-vibrate dahil nga hindi na umaandar yung isa. So try natin palitan muna itong isang mapagal ng ikot. So maaaring na ikot sa dahil lang ito. So try natin palitan yung magpa-vibrate pa rin. Palitan na rin natin yung isa. Ito po yung papalitan natin. Nasa bandang kaliwa yung pan motor. Talagang hindi na siya gumagana. Ito na to. Ito yung nanggaling mismo sa motor niya. Napansin niya merong color coding na brown, gray, green, tsaka itong light gray. So usually line 1, line 2, tsaka capacitor yung isa. So mapansin niya ito, yung capacitor nakatap sa isang line, then sa isang coil. So ito yung supply natin nang galing sa mismong unit. So usually tatlo lang yan, isang ground. Ground is connected din sa ground. Then itong isa is line 1 or line 2. So either sa dalawa, line 1 or line 2 yan. So makikita nyo yung isang line 1, ito dumiretso dito sa line 1 ng pan. Then yung isa na wala siyang katapat na line, so usually ito yung coil na para sa capacitor. Then isang line 2, so connected din sa isang capacitor at sa isang line ng motor. Una yung baklasin yung power supply o yung galing sa unit. Ito yung line 1 tsaka yung line 2 tsaka yung ground. So ito yung babaklasin natin. So ang purpose natin ito para mapagana yung isa o re-replace natin yung busted na pan motor doon. Dahil hindi makapag-operate ng maganda o na maayos yung evaporator natin sa cold room. Pinilin natin ito, strap. Ngayong cable tie. So, pakusan natin itong mga tornillo na lang. Apat. Kumuha ko nitong back wrench. So, try natin kung sakto. Sana sakto. Smack ka naman siya. Need natin matanggal to para i-replace natin to.
So hindi naman ino-operate na tong evaporator na to. Kaya ito muna ang kukunin kong isa para makita lang natin kung mawawala yung vibration niya. So very noisy kasi. Ito, nabaklasan natin yung wiring niyan. So dito na yung capacitor niya, naka-intact naman. So need lang natin tanggalin na mismo yung unit. So yung nut na lang ito, apat ang nut ito eh. Medyo madumi, linisin lang natin ng konti ito. Ito na yung buong fan motor niya. So patayin na natin yung unit sa chiller room para maipapit na natin ito. Patayin muna natin yung unit. Mahal din siguro mga ganyan, ano? Mahal din. Kailangan ko nung ano ah. Kunin mo yung ilalim nito, hinan dyan. Ito, mayroong plastic yan sa ilalim. Ha? Yung mat niya. Okay, mat. O yung buo. Yung sa buo. Ayan, sa buo nito. Hindi, ito lang. Oh, nut lang kasi na buo eh. Yan, nut. Eh, wala na yung ano? Meron pa doon. Tanggalin mo yun. Long nose, sir. Long nose, nut. Tama yan. Kabukas ka na rin nata dati niyan, sir. Yelo na rin pala yung loob. Ba? Yelo din pala yun, sir. Yan,
kailangan talaga magbago yung pan. Ganun to eh. Lawan mo ka pa. Yun? Yun. Mas malakas pala eh. Inahanap mo kanina, no sir? Inahanap po. Nanginig na tuloy ako. Nahuli. Nahuli. Yan ang inaantay ko eh. Sir, stop ito? Stop na yan. Nakakabit na natin ng panibago. Yan, yan. Ilaw mo yan. Dalawa na sila matulid. Wala na yung udong. Kanina, sobrang lakas ng udong. Balitan na rin natin yung udong. Tago yung tuknilyo nito. Ayun. At video. Nilaw kaya? Arang ayaw ba? So, napalitan na natin ang isang fan motor. Okay na po siya. Success na siya.